What's up mga kadagit? Subukan natin paglabanin itong tiger na to. Yan, tigrihan yan. At ito namang talaan. Yan. Siyempre, shoutout din sa mga lumalabas. Yan, shoutout sa inyo. Pasensya na, medyo hindi ako nakapag-shoutout na ilang araw. Busy kasi. Naman ang tigrihan yan. Lalagay ko na rin siya dito. Ganda ng tigri na to, kadagit, pulang-pula talaga yung ano niya. Uy, nagtabi sila oh. Ayan. Kung tatanungin nyo kung ano mas malaki kadagit ha, ito ha, totoo to, ito kadagit ang mas malaki. Kadagit maigi ha. Ayan oh. So titing-ting, ayan na, naglaban na kadagit. Uy, putang ina eh. Patay tayo dyan. Kinagat-agad sa bibig. Di pa nga akong pisi eh. Sige, game. Ayan na. Uy, pa kasi game eh, mautak tong isa eh. Ang daya eh, shoutout sa dyan ha, kadagit ha. Nangulog tuloy agad to. Ayun, lumaban. Tangin na, lumaban pero hindi kinaya. Parehas ng uluntoy. Ang laki na itong isa oh. Oh, binabalutan mo lang na lang ang buhay. Ang laki kasi nito eh. Lumamapad na huli no. Uluntoy siya oh. Naunahan lang to eh. Ay, ganda ng laban. Takbo. Malamang to may rematch to. Pero bago ito mag-rematch, bukas i-rematch ko na yung Pokemon at saka tala. Wala na kadagit. Hindi ko na paglalabanin to. Pakaburahin lang ng YouTube eh. Yan, nakita nyo naman. Koma. Ito. Koma. Alam nyo na. Yun lang mga kadagit. Shoutout na lang sa inyo lahat.